When it comes to saving money, ang unang pumapasok agad sa atin ay sa bangko. Kasi sa bangko, safe at secure ang savings natin. Pero ang malaking tanong, lumalago ba ang savings natin? Ano ba ang nangyayari kung ang savings natin ay nananatili lang sa bangko? Marami sa atin di na binibigyan ng pansin kung ano ba ang nangyayari sa ating savings at paano ito i-manage ng bangko. Kung titignan natin, ang bangko ay nag-o-offer ng 0.125% interest rate sa savings natin. Ibig sabihin, yung 1%, hatiin mo sa 8, makukuha mo ang 0.125%. Ang bangko, pinapautang ang pera natin na may interest na 10% to 12%. Ang bangko nag-hire ng mga fund manager para i-manage ang ating pera para kumita. Ang tanong, may makukuha ba tayong benefit sa ganitong paraan ng bangko? Diba wala? Ano ba ang maaaring mangyari kung patuloy lang na nakatabi ang ating pera sa bangko? Lumiliit ang halaga ng pera dahil mas malaki pa ang inflation rate kesa sa interest rate na tinutubo ng pera natin. Sabi nga, you are losing money every day, every time na hindi ka matutong palaguin ang savings mo. Ano ba ang dahilan bakit tayo nag-iipon at bakit kailangan natin itong mapalago? Ginagawa natin ito dahil gusto nating ma-reach ang mga financial goals natin, makapag-build ng wealth at higit sa lahat, magkaroon ng retirement fund. Magagawa lang natin ang lahat ng ito kung lumalaki at kumikita ang ating savings. Paano nga ba nating magagawang kumita at lumago ang ating ipon? Sa videong ito, magbibigay ako ng 3 paraan paano mapalago ang iyong ipon. Hello everyone! I'm Roan Celis Capistrano of 1 Million Club. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. Una, do not sit your saving in the bank. Marami sa atin ngayon ang di nabibigyan ng pansin na dapat ang mga perang pinaghihirapan natin ay maaaring lumago at kumita. Marami sa atin ang inaasahang paglaki lamang ay ang sweldo natin. Pero maaari itong lumago in line of economy and inflation. Kung iisipin natin, 10 years ago, yung 1,000 pesos mo, marami ka nang pwedeng bilhin at ma-afford. Pero ngayon, di mo na magagawa yon. Ano pa kaya after 10 years? Lagi nating tatandaan na ang savings natin sa bangko ay mababa as the value of money depreciate. Masakit lang isipin na ang perang meron tayo ay ibang tao lang o bangko ang nakikinabang ng malaki. Pangalawa, investing. Ang investing ay designed for a long-term growth. Sa pag-i-invest, dito dapat nakafocus tayo sa long-term goal at sa pag-build ng wealth 5, 10, or 20 years from now. Ang investing ay recommended naming mga financial educator dahil ito ang vehicle na makakatulong sa iyo para mag-grow ang iyong pera at maaari itong magkaroon ng greater return kesa sa bangko. Investing allows you to put your money in a vehicles that have the potential to earn strong rates of return. Sa pag-i-invest, dito meron tayong pwedeng pagpilian kung saan pwede at gusto mong ilagay ang iyong pera. It's either stocks, mutual funds like bond fund and equity, real estate, at marami pang iba. Mahalaga ang investing dahil dito, ang perang pinagtrabahuhan mo ay maaaring magtrabaho sa iyo. Kaya dapat consistent ka sa pag-i-invest. Huwag tayong mag-i-invest kung kailangan mo agad ito within 1 to 2 years. Dahil maaaring sa mga taon na iyon ay biglang mag-down ang market at doon malaki ang posibilidad na mawala ang iyong pera. Lagi lang nating tatandaan na sa investment, you have a potential to lose money. But if you invest wisely, the potential to gain money is higher than you never invest. Kung iisipin mo, kung nakakapag-ipon ka ng 100 pesos per day, meron kang 36,000 pesos per year. Paano pa kung matuto kang mag-invest? Para matuto ka pa tungkol sa investment, visit bit.ly/myinvestmentoptions. Pangatlo, build a passive income stream. Ang passive income ay magandang paraan din para matulungan tayong magkaroon ng extra income para lumago ang ating ipon. Maaaring side hustle or mga bagay na maaari mong gawing extra every month. Sa passive income, dito maaari kang magkaroon ng pera even if you pursue your primary job. Sa passive income, dito magkakaroon ka ng regular earnings. Sa pag-build ng passive income, lalo na sa simula, kailangan mo mag-invest ng pera, oras at effort. Compare sa ating active income or trabaho bilang empleyado, kung ikaw ay umaasa sa sweldo mo, kung ikaw ay magkasakit, mag-resign, mag-retire or tumanda,
Dahil temporary ang income natin, kapag tayo ay wala na rin sa kumpanya, wala na rin tayong income. Unlike pag passive income, ang income mo dito ay compounding at permanente. Ito ang kailangan natin lalo na kung tayo ay matanda na. Ito ay magbibigay sa atin ng income kahit wala na tayong trabaho o kontrata. Ano ba ang mga passive income na makakatulong sa atin na makapag-generate ng extra money para mag-grow ang ating ipon? Dito, maaari nating subukan ang pagbibigay o pagbebenta ng mga information products tulad ng e-book or audio and video courses. Pwede ring rental income, affiliate marketing, website owners, social media or bloggers na gagamit ka lang ng affiliate link para i-promote ang mga product. At maganda ring paraan ang paggawa ng vlog or YouTube channel. Mag-iisip ka ng content mo na makakatulong sa mga manonood at magbibigay ng inspiration tulad na ginagawa ko. Sa pagbibuild ng passive income ay wala namang limitation kung ilan ang kaya mong gawin para lumaki ang iyong ipon. Pero siguraduhin lang natin na dapat di masira ang focus natin sa other passive income stream. Mas best pa rin ang balance and choose the best opportunities for your time. IMG or International Marketing Group, ito ang negosyong ginagawa ko bilang financial educator. Sa IMG, merong 48 benefits. To summarize the benefits, merong 3 category ang mabe-benefit mo sa IMG. Una is financial education. Dito matututo ka, meron kang ma-access na financial workshops, may e-book para matutunan mo ang pag-build ng solid financial foundation. Second, makaka-access ka sa mga financial products at services. Kaya tinatawag din ng IMG na one-stop shop kasi lahat ng kailangan mo sa financial ay nandito na. At third, yung pinakagusto ko, yung business. Dito, pwede kang maging financial educator kagaya ko. Who is IMG? We are one of the biggest and fastest growing financial services marketing company in the Philippines, Makati, Taiwan, Middle East, Europe, USA, Canada, and going worldwide. Ang IMG ay nasa financial industry. We have established partnerships with the biggest companies in the financial industry. Para makapagtayo ka ng ganitong company, kailangan mo ng at least 20 million capitalization at minimum 10 years experience sa financial industry. Ang maganda dito, ang IMG, meron ng licenses at requirements. Sasakay na lang tayo sa company. Sasakay na lang tayo sa membership platform. Ito yung negosyo na pwede mong gawin. Malaking negosyo na pwede mong gawin na maliit ang puhunan. Magkano ang puhunan? Kung ikaw ay nasa Pilipinas, ang IMG membership ay 5,500 pesos. At kung nasa abroad ka naman, depende kung nasa ang bansa ka. Pero ang puhunan mo nasa around 8,500 pesos lang to 10,000 pesos plus. What we do? Sa IMG, kami ay may 30M by 30 Financial Literacy Campaign. Layunin namin na makapag-educate ng 30 million Filipino families by the year 2030. Kaya naman na-feature na rin ang IMG sa GMA News TV I Wonder at Manila Bulletin. Our mission, we help create wealth for families, no families left behind. Dito, ang goal ng IMG is ikaw mismo at ang pamilya mo ang umangat. Kaya naman sobrang thankful ako sa mga mentor natin sa IMG dahil isa ako sa natulungan nila na mag-improve ang personal finance. Mas madaling gawin ang business kasi dito sa IMG may cashier na, may programmer na, may admin na, nakaset up na. Focus ka na lang sa marketing. Ang marketing ay nakafocus sa pag-educate ng tao about financial literacy. Ito naman kasi ang hindi naturo sa school kaya marami tayong dapat turuan. Ang maganda sa IMG, hindi mo na kailangan mag-trial and error. May system na susundin mo para mapatakbo mo ang negosyo. Ang system ang isa sa importante sa isang negosyo. Kaya ang McDo ay successful dahil ito ay may proven system na. Ganon din sa IMG, meron na tayo ditong wealth creation system. Step by step, ituturo sa'yo paano mo gagawin ang negosyo. Kung nasa province or abroad ka, pwede mong gawin ang IMG business kasi meron tayong portal kung saan mo maa-access ng online ang mga webinar para maaral mo ang system. Nabanggit ko kanina na marami na tayong kapartner na company. Mula healthcare, life insurance, investment, meron tayong product. Kapag magnenegosyo ka, syempre importante na meron kang magandang product
na makakatulong sa tao. Ang maganda sa ginagawa natin sa IMG, ito ang product na kinukuha ng tao na after 10 years or 20 years ay malaki na ang value. Unlike ibang product na naluluma or nagde-depreciate ang value, ang product sa IMG ay tumataas ang value. Sa IMG, maganda rin ang compensation program. Maraming ways to earn in IMG. Initially, kung ikaw ay nagsisimula pa lang sa IMG, ang tawag sa'yo, associate. Meron kang 20% commission. Pwede itong tumaas ng 37% up to 47% kapag naging financial trainer ka na. Kung part-time mong gagawin ng IMG, ang potential income mo ay 15,000 to 25,000 a month. Depende sa binibigay mong oras at effort. Kung full-time ka na, nakagaya ko, may potential income ka na 50,000 to 100,000 a month. Again, depende sa strategy mo. Ang maganda sa IMG, meron na tayong digital marketing tool para ma-automate mo rin ang mga ginagawa mo dito, kagaya ng email marketing. May mga template na rin tayo para madali ka makagawa ng website mo para sa business mo. May mga pre-recorded funnel rin tayo na pwede mong i-set up. At dito, matututo ka rin about Facebook ads. Ito yung mga makakatulong sa'yo para kahit tulog ka, ay tumatakbo pa rin ang negosyo mo at magawa mo ang business mo online. At ang pinakagusto ko sa IMG business, pwede kang mag-expand anywhere. Dahil may maganda tayong system at pwede mong gawing online, unlimited ang income potential mo kasi anywhere pwede kang magkaroon ng outlet. Unlike sa traditional business like water refilling station or restaurant, para makapag-expand ka, kailangan mo na malaking kapital uli. Again, sa IMG, may proven system na tayo, may good compensation plan, good product, at pwede ka pang mag-expand anywhere. At yan ang mahalagang paraan at makakatulong sa atin kung paano mapalago ang ating ipon. Para sa ating summary, 3 paraan para mapalago ang iyong ipon. Una, do not sit your savings in the bank. Pangalawa, matuto tayong mag-invest. At pangatlo, build a passive income stream. Growing money takes discipline, pero dahil sa 3 strategies na ito, mas mapapadali ang magpalago ng ating ipon.